Oy, ilaw mo! So, ayun na nga guys. Madaming nangyari sa pamimili ng ilaw. Dahil una pa lang sa daan ay kami ay nasiraan. Tumagas yung langis. Tapos napakalakas pa ng ulan. At akala ay baka hindi na tumuloy sa pagbili. Pero tuloy pa rin kahit sobrang ulan. At tumatagas na yung langis. At yung manibela ay maganit na. No? Pero God is good pa rin. So yun, may mga nadaanan kaming tatlong pagawaan at dun sa dalawang daanan namin ay wala pa yung mga manggagawa. Talagang pakaba. Ayun. At dun sa huli, yun, naandun na. Yun, may gumawa na. Kaya naayos naman si Skyton agad. Ayan. Alain mo nga naman kung kailan ka nagtitipid, di ba? Pero God is good kasi syempre iba pa rin yung safety, di ba? Yan. Safety first pa rin syempre. Yan. Kaya thank you Lord at nakapamili pa rin, natuloy pa rin yung pamimili ng mga ilaw na ilalagay sa bahay. So yun, at yun na nga, nagtitipid din sa pamimili ng ilaw pero hindi rin nagamit yung pagbabudget dahil hindi talaga kami makontento dun sa mga ikakabit na inilan namin dun sa budget dahil hindi talaga yun. Hindi yun yung gusto namin. Kumbaga level up na talaga yung mga gusto. Kaya thank you Lord pa rin. Ayan. At laban lang. Yung mga gusto namin ilaw ang ikakabit. No? Hindi tayo nagtipid. Yun. Ang ganda naman talaga. Sobra. Kasi minsan na nga lang, 'di ba? Lubusin na natin isang labasan na. Ano? Ayun. So, yun, thank you Lord talaga. Ayan, ang ganda ng ating lights sa sa sala, sa kusina, at sa workroom, mayroon pang speaker pa talaga naman. Ayan. So, habang nag-work tayo online, ayan, talaga. Makakapag-chill ka. Ayan. Alam mo, may mga trabaho, no? Ayan. Ayan. Tapos yun dun sa... Meron na tayo sa kwarto, no? Sa kwarto, ayan. Sa kwarto, yung malaki. Yun yung pinaka-simple, no? Kasi... Pero parang 2 layers siya. Pero kung siya yung pinaka-simple. Dun sa 4, Ayan. So, kaya magre-rest ka lang naman dun sa kwarto. Kaya... So, yun. Kaya, yun. Kompleto na. Tapos, yung mga pin light sa labas. Yung dalawang canopy. Meron ng... Anong tawag dun? Pin light din ang tawag dun, no? Oo. Pin light na naka... naman, yung May... kita. Yung may kitang ganong kakapal. Hindi kasi yung mahaba yung kita. Dun sa... Pinili namin yung medyo manipis. Kalahati siguro or 3/4 ng mga nauusong pin light sa canopy, basta ganun, hindi yung sobrang haba yung labas, ganun. Tapos yun dun sa mga gilid at gilid at saka sa likod, yun ang ilalagay nating ilaw ay yung lutang din, no? Lahat baga circle yung binigay kung hindi mo na check. Circle lahat. So, yun. At kita siya, kumbaga hindi na magbubutas
pinalabasan eh, hindi nag-budget. Out of the budget. Out of the budget talaga. Level up ang gusto eh. Yan.